dito. Kuan ka pa sa jata. Kuan ka pa sa jata. Alito tata. Gawos niyo. Kayo mo host ba? May gataw mga bomba. Oo. Bangkaray. Kapaman siya. Aon kuan bang aon ba? Kuan bang aon ba? Mat mo pom. Mga bomba. Oh. Mulai ya. Guwapo. Oh, guwapo. Guwapo. Jabang isang kita muda, hayalok likod kita. Marubeng close up. Wow, Isa ba? guwapo yan. Oh. Yan yung guwapo. Yan. Ulam handa ni sa marinir to. Jangan kau jangan. Kaun sound. Tengah naman. Tingnan tayo kay Ramel kay tanong mo si Bang. Mo kita ko kuan, mo kita kuan. Pinuha tayong pambayad. Pambayad. May pambayad ka. Tapos sabihin mo sa lang dito ako ya. Mana ni upang nga bago ka? Ha? Okay na yun. Kulang sa ini. Pati dito apatan mo. Kulang. Dahil magkanap mo dyan ko ang tinda. Kala. Hindi na yan? Bombay mo ka. Ang laki na nabiling kami. Kami na bay? Oo naman. Buti na. Tanong-tanong tayo. Pumasok na boy. Ha? Ano mangyari? Pumasok na. Labas ko muna yung ito. Biaksa yan ang paisan, ha? Biaksa. Ang matila rin. Di marah-marah itu, suway mo, kuanan na, unon ba? Di marah. Ama, mabagting ka, huy. Kamaya. Kuanan na dyan. Mambok. May balati vitamin muti. Sipak ka. May kuwi sin biasa may tungan ni Boy, kuwi. ito na Ilaya boy. Ilaya speed. Ilaya. Yari, magluto kami ni kami. Tidak apa, yang penting ada. Oh, hindi, orang Pilipin, orang Malaysia. Ilaya boy. Ikaw rin sa tuboy mo kayo. Dia orang Indon, Bama. Dia punya bangsa Timur. Jawa yan, Jawa. Orang Jawa. Suway di siawan na. Suway siya ubos paisan. Ha? Suway ubos paisan apa siya sarang. Nah, dengan to. Ano. Haun to. Haun. Ha? Matutugin na Pablo ni mag-video, yaring sa nag-video. Dalay ba ako sa Ako na dyan mag-video, ah. galing kami kaulo na mo. Ah? Away yun. Away kayo mo yan. Ikaw ko no. Ulot malay. Bukper mo yan. Buko diri ka ako. Hmm? Buto? Pagkatingog saan? Katingog. Ayan. Kaya paisan na. Tala mo pa din. Hindi maguli nini. Wala makauli na. Ay na. Pating. Meron pa hindi mo nakain ng pangalan. Pati ngayon di pa lang siya ng pangalan. Hindi naman natin hinahin.
Yun, maganda din yun. Aral pa rin. Ay, ulo nga. Bang anja kanu ba? Ano ba?